Hello mga kabokboks and welcome sa pamilihang bayan ng Liliw, Laguna or ang wet market na tinatawag. Today samahan niyo po ako na mamalengke. Tayo po ay magluluto ng ating pananghalian. Kung bago po kayo dito sa ating channel, please subscribe and hit the notification bell for more videos to come. Today mga kabokboks, I'm craving for Pritong Tilapia. Matagal na po kayo dito? Opo. Ilang years na? Ay, naku, kinata yung... 2006 na po ako dito. Ang dami niyang isda. May bangus. May hiwas. Ano yung galunggong to? Ito po. Galunggong. Meron din silang bangus na Boses na dahil. dahil. May timpla na po yan, wala pa. Meron po. Ang tilapia. At paparisan po natin ang ating pritong tilapia with Sarsyadong Sayote. Napakabilis pong lutuin ng Sarsyadong Sayote. Gigisa nyo lang po sa kamatis, bawang, sibuyas. Then yung sayote. Then lastly, you will put egg or add egg, scrambled egg. Isang sayote, 5 kamatis, 2 sili, 54 pesos. Now it's time to fry the tilapia, but before that you have to rub both sides with salt. And for my dessert, saging na lakatan ba yan o latundan? Please comment down below. I'm not sure. Again, if you enjoyed this video, please subscribe and hit the notification bell for more videos to come.
God bless you mga kabokboks. Ciao!